Welcome to Nestor Lakay Channel. Andito kami ngayon sa sa Imus, Cavite. Ito yung parteng Malagasang. Nakakita po kami ngayon ng migratory birds. Aming kukuhanan ng video ngayon. Okay, samahan niyo po kami. Tara, silipin natin ang mga migratory birds. Uy, may migratory birds. Oh, ayun. Mga ilan sila? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, Binilang po ni Lakay ang mga migratory 19, birds. 20. Bihira lamang po kami makakita niyan dito sa Cavite. Pero na ano ko yung sa mga ganyan, pagka yung sa mga bukid, pag nagano sa bukid, yung bagong ano siya, ayan, andyan sila. Nagano sila, lalandi sila at nagkinain.